guys ka. Hi guys. Hi guys. Huwag ka muna magsusulat. Later na. At isusulat pa ni Scarlett ang mga nagbigay ng gift. Batang to, oo. Ayan. Ito, open my money. We will start. Sigma. Okay. Wow. From? Ano na to? From children. I think there's more inside. From Raven Clan. What's the first? Wow! Ang ganda! Thank you po! Wow! Iba na. At meron pang face mask holder. Ita-try na natin siyang suotin. From Kit. Sabihin mo. Toy. Wow! Wow! Thank you. Should we... Next, this is from Ma'am Lorna. Thank you po! From Karen. Real me. Wow. Thank you, Kalen, for the This earphones. one is from Harvey. Wow! Wow! Thank you. From Jessica. Thank you, Jessica. And hindi mawawala ang pagsuot. And bagay ba? Merry Christmas and Happy New Year, Kapishi. And ayan, tikman na natin ang macarons nishi. Grabe, panalo to, guys. Next from Miguel. Thank you so much, Miguel. Wow! This is from Dios ang Nandista. And there's a lot of chocolates like this. Ma'am Maylene. Thank you. Dear Shena, Merry Christmas and congratulations po, Luis. Thank you, Luis. Nalasingin ako ni Luis. Luis, shot! This is for you. At ang babay talaga ng mga parents. Pati si Scarlett merong gift. Kaka-excite. Ano kayang laman ng box na to? Laki. Pero magaan. Nahihirapan nga ako sa pagbukas, pero kayang-kaya. Akala ko nga kay Scarlett kasi pagbukas ng gift wrap, diaper ang box. Pero unan pala. At ayan, may unan na kami. In fairness, ang lambot ng mga unan. Ayun na nga, hindi ko pinalagpat. Ginamit ko na kinagabihan. Hindi naman halata na tuwang-tuwa ako, no? Hindi lang unan ang laman ng box, kundi may dalawang sabon pa na sobrang bango. Doon na nga nagtatapos ang aming munting vlog. Maraming salamat po sa lahat ng gifts at panonood.